Hi guys! Welcome back again to MasterChe. But before we start, please don't forget to subscribe. Today, excited po ako kasi ang lulutuin natin ay dinakdakan. Ito po ang version ko ng dinakdakan. At ito po ang ating mga ingredient. Meron tayong pork belly or liempo. Meron din tayong mayonnaise, siling pangsigang, onions, siling labuyo, lemon, vinegar, and pepper, salt, and sugar to taste. Ngayon, ang una nating gagawin ay palalambutin lang natin ang ating liempo. Meron na po tayong kaldero ng water at nilagyan ko lang siya ng dahon ng laurel at salt. Ngayon, ilalagay na natin ang ating liempo. Palalambutin lang natin siya bago natin siya ihawin. Tatakpan lang natin siya ng mga para mas madali siyang kumulo at siguro mga 30 to 35 minutes babalikan natin siya. A few moments later. Check na natin ang ating pork belly. Ayan, hahanguin na natin siya. Tapos, palalamigin lang natin siya ng konti bago natin siya iihaw. Hintayin lang natin siya mag-cool down. Yung pwede na siyang hawakan, pwede na natin siyang iihaw. Ngayon, pag nahahawakan nyo na siya ng kamay nyo, pwede na natin siya lagyan ng salt and pepper. Para may lasa na siya pag inihaw natin siya. Yan, ganyan lang para malasa ang ating pork belly. Lagyan lang natin siya magkabilang side. Okay, ngayon iihaw na natin siya. Ngayon, iihaw na natin ang ating pork belly. Kailangan po natin siyang babali-baliktarin natin para maging pantay ang kanyang pagkaihaw. Mga 6 minutes per side, pero hindi naman kailangang straight na 6 minutes. Tapos na natin ihawin ang ating pork belly. Hiwain na natin siya. Siyempre, kailangan pag hiniwa nyo, malinis po ang inyong kamay. Slice lang po natin siya ng ganito. Ayan, tapos na po. Ngayon, ilalagay na natin ang ating onion. Ang ating siling pangsigang. Ating labuyo. Ayan, i-mix lang po natin siya. Timplahan lang din natin siya ng salt and pepper. And konting sugar. Para meron lang pong konting pang-kontra. Set aside muna natin siya. Gawin na natin ang ating dressing.
Kailangan lang natin ng mayonnaise. Tapos vinegar. And lemon. Ayan, tapos imimix lang natin siya. Lagyan din natin siya ng konting salt and pepper. And sugar. Ayan po, ilalagay na natin siya sa ating dinakdakan. Ayan. Ayan, ganyan lang kasimple ang ating dinakdakan. Magpi-plate na po tayo. Okay, eto na po ang ating dinakdakan. May version of dinakdakan. Tikman na po natin siya. Pwede nyo po itong appetizer or pang-ulam. Tapos tamang-tama sa mga kaibigan ko pong nag-request nito, si Archie Tolites at Chacon and si Marilyn Shaw from Maryland, USA. Sana itry nyo to. Tikman na natin siya. Sobrang sarap po. Okay, eto na po ang ating napakasarap na dinakdakan. Sana po itry nyo siya. And please don't forget to like and subscribe to my channel. And happy weekend po and see you next time. God bless you all.